Yan na, yan na. Uy, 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 uy. Laki na. Yan na. Dami. Oh, di ba? Malaki na. Oh, tayo. Muntik pa akong mataob. Di ba? Sus. Sa'yo tatay Ator? Sa ito? Ayan. Dami-dami din. Ding yatay. O, tatay Rawis. Sab. Anuan pa natin. Ayudahan. Dami-dami rin tayo. Good morning, good morning, good morning mga katoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. So, re-resbakan natin tumatay Barangay Bagong Bayan fishing spot. Kung saan nakarami rin tayo sa area na tumatay dito. Kaso huli na tayo ng spot dito nung nakaraan mga toy kasi yun nga, 'di ba doon sa kabila may naligong mga bata noon nung time na yun. So dito tayo mispat nung huli na. Nakarami rin tayo dito. So yun, magkasama natin si Tatay Ruiz at Tatay Arthur. Andun po. Tay, good morning po. Good morning. Ayun. Diyan tayo makipag-fishing banding tayo sa kanila. Yun. Maraming salamat nga pala sa mga subscribers natin. Shoutout tayo. At shoutout kay Jason Biharin. Yun, shoutout Kachoy. At Kachoy Michael Bora. At Kachoy Ronnie Cortel. Yun, shoutout Kachoy. At siyempre, kung i-congrats natin yung yung FGI Pines Warehouse na nag-champion sa basketball nung isang araw. So yun, congrats sa inyo mga Katoy. Mga solid Kachoy natin yan. Shoutout kay Rinan Fishing Adventure. Yun, shoutout. Yours Adventures. At kay Johnson Soria. Yun, thank you sa inyo mga Katoy. Nagalit sa akin mga tao. Nakaka-addict po talaga eh. Minsan daw din nakakain Hindi tatay. mamatay ka, basta makapamingit ka lang. Ilagay ko nga sa yun, sa thumbnail ko. Kahit mamatay daw, magkagutom-gutom mga Katoy. Basta makapamingwit. Nagalit sa akin palagi yung tao. Nagkasakit kasi ako sa... Ay, dapat mo kayo kahit tinapay. May saba po akong dala. Sakto-sakto sa atin tatlo eh. Saba. Yan ang maganda tayo na baon sa pamingwitan kasi mabigat sa tiyan. So yun mga tayo, balik gagamit tayo ng taw-taw kasi dito mga tayo, ang ganda ng na yan. So excited tong hatakan itong taw-taw na to. Na-miss ko tong taw-taw na to mga tayo. Yan o. Yes! Yun, tara si Anglers Group. Tara na. Taw-taw natin ilagay natin. Ito mga Katoy, dito lang natin sa gilid. Pag kumagat dito mga Katoy, dire-diretso rito. Subok na namin dito. Ay, na-experience natin dito pala nung nakaraan. Ay huli, sabi ko lang ako doon. Nakadali na mga tayo. Ayos. 1-0 at 3 may git mga tayo. Yan. Walang pas mga tayo. Ay mga tayo, naawitan ni John Mark yung taw-taw natin. Bigyan natin mamaya ito pag uwi natin. So gamitin ko muna ito tayo. Smart ayun o. Isa pa. Wala. Uy. Sabay-sabay ka na lang. Dito lang pala tayo sa gilid. Roko. Rog. Napakamot ulit sa ulo si Daddy. Nagulat sa dumaan siya. Naman na siya oh. Patay oh. Buhay pa yan. Buhay pa. Naliit pa mga tayo. Manap din. Goods mga mga tayo. Original. Natin.
Huwag ka magsusumbong ha. Alam mo, bata. Palit mo daw, Mark. Hindi po, sama Uy, na. Mark, kinagat na. Grabe. Oo, sabi. Oh, what? Good size pa naman yung ating pagilid. Diyan ka lang mag-champion ah. Dito ako magcha-champion tayo. good size. Taw-taw lang malakas ha. Oo, yun o. Ala, malaki. Hindi naman. Grabe. Tayo. Oo. Makakatawa ko naman kayo. Kaya ka mamimimit. Mart, siyempre mag-i-enjoy. Siyempre, di ba? Pa? Ang laki ah. Yung bigay ko sa'yo na buo dati yun. Yung malaki. Ang galing mo ah. O, shoutout mo si papa mo na. Hey, shout out mga kachoy. Si papa mo para makakain ng bunso mong kapatid. Ang ganda ng spot mo dyan ah. Baka pwede makabayabas na dyan. Uy, yun mga kapatid. Uy, dala-dalawa. Dala-dalawa. Oo, sa'yo. Dala-dalawa. Mga good size pa to. Dito ka na lang tayo. Kung wala ka siyang bibi ang hagis mo kayo. Madadali mo rin yan. Ako naman na lang si Juan Fernando. Oo, Fernando yan eh. Hanggang sa mabuk mo. Problema na kung hindi na makabangon. Yan na. Huli. Oh! Maliit. 2.5. Balik natin. Huwag kang magsusumbong ha. Last na to mga toy. Last na to. Doon tayo sa medyo malalim-lalim mga toy. Para malalaki makukuha natin. Ayan na, kinagat na naman. Yun mo. Laki na. Yan na. Grabe bumutag. Kagatawa itong spot natin mga. Kalikan pala. Oo. Malapit na mag 4 fingers mga to eh. Kasama na sana kay ano eh. Kay Mart eh. Kaso nakadali ng malaki eh. Dito tayo ulit. Taksil sa sumpaan. Bakit nang hiiwan tayong bulate? Ito spot na yun sa may gilid-gilid lang yun. Uy! Sinabit mo rin, sinabit. Uy, ang laki! Uy! Ang laki! Thank you Lord! Salita, basta Bicol. Nakakaintindi din po kayo tayo ng ano, Bicol? Wala na ako pure. Ah, pure kayong Bicol. Ba? Kahit ano salita ng Bicol, marunong ako. Oo, kasi sa salita sa Bicol maraming ano eh. Kahit ringkunada, kahit Mga taga Bicol pa. Oh, shoutout sa inyo mga Manoy! Bicolnaga. Mga taga Zari, Kamonoy! Mga taga Bula siguro yan. Ay, taga-bato yan, taga-bato. Ayan na. Di ba ang salita ng bula? Ayun o. Ah, taga Bato po. Taga-bato yan. Grabe mga tayo, kahit nakakunti lang Ako, kain natin. Basta magsalita ang taga-Bicol, alam ko Oo, alam ko ang tono ng pananalita. ganun talaga tayo pag friendly. Ako rin, marami rin akong lingwahe, Bisaya. Lipat natin mga katoy kasi mainit na yung baka mag-overheat cellphone natin. Yan, Kuya Eds Saldo Eds TV, tara na. Johnny Just TV, yan na, shoutout. Oh, yan ako tayo. Ganda, oh, yan na. Sige, haltakin mo. Inilalim na. Binitawan ulit. Ay, meron. Oh. Kala ko wala, meron pala. Ang gandang size mo tayo. Ay, naku. Kameron. Sana nakikita nyo mga toy yung bigwasan nila. Grabe kung huli nila dyan. Sa bandang kaliwa mga toy. Kalating kilo yan tayo. Mangilo yan. Mangilo. Mangilo na. Mga toy, dyan lang tayo dyan mga toy. Masaya na tayo sa gilid na mga toy. Mangilo na, yung patumigil. Yung sila sumisilaw. Ganda to. Ayun na. Oh, dito na po. Oh, yun.
Uy, yun, meron naman. Oh! Mga ganda pati mga size, oh. Mga tayo, oh. Yun, yun naman. Oh! Nasa hindi sa gilid lang po, eh. Ang ganda pati ng size. Parang gusto ko na ilapit dito yung babaran ko. Ay, nag-unli strike na dito, ah. Uy. Dito kaya mga tayo. Mga tayo, oh, yan mga tayo, oh. Yan ang mga tayo, oh. Magpo 4 fingers na, oh. Lupit talaga ng taw-taw talaga. The best. Ibibigay natin ito kay Mark Mark. Taw-taw na. Para meron tayong tropa dito. I-share natin yung blessing. Gusto nila itong ano, maliit na bulado. Ayun, malaki yun, eh. Umagat sana yan. Ayan, ayan. Ayan na, ayan na. Grabe, ang strike talaga dito. Di pa tayo mga tayo nakalilipat dun sa tinuro ko sa inyo kanina mga toy. Na doon talaga yung gusto kong spot mga toy. Ito naman ang sila patay. Di pa tayo nakakalipat, wala na. Solve na tayo dito sa ana. Pwede tayo umuwi. Grabe. Isama natin sila Kuya Prince Pabarlan dito mga toy. Mag-i-enjoy yun. Pero pati good size, oh. Yan. Takot ako pala sa inyo matay yung huli natin. Update pa kayo. Okay, oh, update natin. Ang dami ng mga to. Oh, dito pa lang yan mga sa gilid na to. Ay, thank you Lord. Uwian na to kaagad, ah. Marami yung ulit natin, tatlo. Mamaya, papakita ko ng apat. Mga taga-buhi yata yung mga to, yung mga taga-palsong. Tagabato. Taga-bato pala. Shoutout sa mga taga-bato. At taga-buhi. Buhi. Pabayabas ko lang ako. Naku, nang bayabas na naman, oh. Lalapain. Nang bayabas na naman si Utoy. Grabe mo, pinakita ko lang yun. Tatlo-tatlong huli ni Kabayan do. Masasabi ko sa inyo mga to talaga. Dito, yung area na to mga to. Bagong bayan, Tagig. Sa may terminal. Update ko na lang po guys mamaya. Pahingay mo natin yung cellphone. Yun. A few moments later. Grabe, mga good size. Grabe. Ayun lang kumagat na mali. Grabe na mga tayo yung huli ko mga tayo. Ito lang ang mga tayo. Maharbis yung taw-taw natin. Sabi ko na nga ba. Buti na nga dala natin ito. Lalaki mga tayo. Mga ganyang size mga tayo. Grabe. Ang laki. Mga magpa-5 na. Nangangalahati na mga kababayan. Kagatin mo. Kagatin mo. Grabe, mga 3 fingers ang dami. Pakawalan natin ito, pipiliin natin malaki.
Grabe. Grabe talaga mga toy. Oh. Sus, grabing only strike na mga toy. Pati dun mga toy sa kabila. Mga taga Bicol pala yung iba yung shoutout nga pala sa mga taga Bicol. Sila tatay dito mga toy. Medyo ano na rin. Nakarami-rami na rin. Grabe. Ito lang mga toy yung ano, ginamit ko. Taw-taw. Yung dito. Diyan. Ano yun? Yung dalawang pamiwas natin. Grabe mga toy. Itong mga ganito mga toy, yung mga ano lang ito eh. Mga dami kong ganito. Pero yung ano, mga magpo 4 fingers mga toy, ang dami na. So yun na lang po muna siguro mga toy. Grabe, napakarami ko ng muna. May ano naman tayo pang ayuda sa kapitbahay. Grabe mga toy. Sus, ginagawa ko mga toy. Yan, dami mga 4 fingers, karamihan. Ay, thank you. So yun mga toy, bali tama na po nga to, napakarami na. So, siguro ano na yan, alas 11 na. Well, maraming salamat po sa inyo sa pagsama at sa nakabanding piece natin Tatay Ruiz at Tatay Arthur. Makarami na rin sila. Sabi sila mga toy, mga taga Bicol niyo, shoutout sa inyo. Maraming salamat. Thank you po. Dito lang yan mga toy, Barangay Bagong Bayan, Taguig. Marami rin pala sila tatay o mga tay. So ito yung kayo, sa'yo Tatay Arthur? Sa ito? Akin yan. Ayan. Dami din. Ito yung tatay o Tatay Rawis. Sab anuan pa natin, ayudahan. Uwi na pa ako. Salamat, Toy. Okay, thank you sa fishing banding natin tayo. Ayan, iwan ko po muna kayo. Ayan, marami sila dun mga tayo. Yung akin mga tayo, nilagay ko na sa cooler. Muntik mapuno yung akin mga tayo. Nag-meet pa ako mga tayo kasi ano yung nabing meet ko binigay ko sa kanila.